Hello po mga kaaswangan. Tawagin na lang ninyo ako sa pangalang Alma. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa aking naranasan sa isang liblib na baryo sa parte ng Aklan. Taong 1992, nang mapagpasyahan naming magsama ng kasintahan ko, natawagin po nating Rolly. Sa kadahilan ng buntis na po ako noon, ng mga 4 na buwan. Kaya't yung plano namin, habang nagsasama na, ay pag-iipunan namin yung pagbubuntis ko at pagpapakasal na rin namin. Noong naroroon na nga kami sa bahay ni Rolly, ay naging maayos at maganda naman ang pagtanggap sa akin ng kanyang ina. Naitago na lang natin sa pangalang Nanay Loreng. Ngunit kahit maayos yung kanyang pakikitungo sa akin, ay napapansin kong parating nasa tabi ko si Rolly. At sa tuwing lalapit sa akin ang kanyang ina, ay hinahawakan ako ni Rolly at nilalayo dito na para bang merong sakit yung kanyang ina, na takot siyang mahawakan ako nito. Palagi rin niya akong pinagsasabihang huwag masyadong maglalapit sa kanyang ina. At kung meron man itong ibibigay, ay huwag ko raw kainin o tanggapin. Ano ka ba naman, Rolly? Nanay mo yung sinasabihan mong iwasan ko. Nag-iisip ka ba sa mga sinasabi mo? Kapag tinatanong naman kita kung anong dahilan, kung bakit kailangan kong sundin yung mga sinasabi mo, ayaw mo namang sabihin kung ano. At ang palagi mo lang sinasagot ay sundin ko na lang yung mga bilin mo. Minsang wika ko pa kay Rolly at nagpipigil ako ng galit na nararamdaman. Dahil sa totoo lang, hindi ko talaga maintindihan si Rolly noon kung bakit pinapagawa niya iyon sa akin. Dahil nakikita ko naman na okay naman yung pakikisama sa akin ng kanyang ina. Mabait rin yung pakikitungo nito at wala akong nakikitang mali. Kaya bakit kailangan ko siyang iwasan? Hindi naman nakasagot si Rolly noon. At sa halip, ang lagi lang nitong sinasabi sa akin ay sundin ko na lang raw yung kanyang sinasabi at wag nang maraming tanong pa. Dahil nga medyo nainis ako noon, ay hindi na lamang ako umimik. At iniwan ko nga si Rolly sa loob ng kwarto. Ang ginawa ko'y lumabas nga ako ng bahay para makalanghap ng hangin. Kinabukasan, maaga nga akong gumising upang ipagluto ng umagahan si Nanay Loreng. Hindi ko sinunod yung bilin sa akin ni Rolly. Gawa nang naiinis pa rin ako sa kanya. At sa utak ko pa, ay hindi ko nga gagawin yung kanyang sinabi hanggat hindi nito sinasabi sa akin ang dahilan. Ang aga mo namang nagising, anak. Dapat hindi ka na bumangon muna at ako na lang yung magluluto. Wika nga ni Nanay Loreng. Nagulat naman ako at napalingon nang marinig ko itong magsalita. Ayo po pala, Nay. Nagulat naman ako sa inyo. Wika ko pa nga po noon. Nakangiting lumapit sa akin yung aking binan at nagwikang siya na lang daw yung bahalang magluto. Bumalik na lang daw ako sa kwarto para makapagpahinga pa. Hindi pa man ako nakapagsalita ay kinuha na nga nito yung hawak-hawak kong sandok at kinukumbinsi akong bumalik na lamang sa higaan at siya na raw yung magpapatuloy sa pagluluto. Nakangiting sinabihan ko nga yung binan ko na tutulungan ko na lamang siyang magluto. Saglit na natigilan yung binan ko na para bang nag-iisip bago tumango. Inutusan niya akong iabot sa kanya ang mga lulutuing pagkain. At makaraan yung ilang sandali, nakaluto na nga rin kami at naghanda na ako ng mga plato sa mesa. Tapos ay ginising ko na nga rin si Rolly. Kinatanghalian, nagpaalam sa akin si Rolly
na may pupuntahan daw siya sa kabilang baryo at babalik din daw siya kaagad. Kaya huwag raw akong lumabas ng bahay hanggat hindi pa siya nakakabalik. Inirapan ko lamang po siya noon dahil umiral na naman yung kanyang pagiging mahigpit sa akin. Kaya't sinabihan ko siyang huwag siyang mag-alala dahil tatandaan ko lahat ang kanyang mga sinabi. Kahit nga po medyo hindi ko yun nagustuhan. Mas maigi na yung nag-iingat. Kaya ikaw, gawin mo na lang yung sinasabi ko kung okay lang. Wika pa nga po nito. Kaya tumango na lang din ako para hindi na humaba pa yung usapan. Pagkaalis nga ni Rolly, ay pumasok na muna ako sa loob ng kwarto para umidlip. Wala rin naman kasi akong gagawin ng mga sandaling yon. Dahil nalinis ko na rin yung buong bakura ng bahay. Tsaka tapos naman rin akong maglinis sa may loob ng bahay. Maliban lamang sa kwarto ng aking binan. Sa kadahilan ng simula pa nang dumating kami ni Rolly sa kanilang bahay, sinabihan na ako ni Nanay Loreng na ayaw niyang pinapakialaman ang kanyang mga gamit at ayaw daw nitong merong pumapasok na ibang mga tao sa loob ng kanyang kwarto. Kaya naman simula pa noong sabihin niya yon, ay hindi talaga ako pumapasok o lumalapit man lang sa pintuan ng kanyang kwarto. Kahit na mula sa hindi kalayuan, ay may nalalanghap akong kakaibang amoy na nagmumula doon sa kwarto nito na hindi ko na lang rin gaanong pinapansin. Sapagkat nung minsang sinabi ko kay Rolly yung tungkol doon sa kakaibang amoy sa kwarto ng kanyang ina, ay bigla po itong sumimangot at nagwikang wag ko na lamang daw pansinin yung kung ano-anong bagay. Anya pa, hindi rin naman magtatagal ay lilipat din daw kami ng bahay at pansamantala lang nga kaming titira sa kanilang bahay. Kaya't kung ano man yung mga napapansin ko sa kanyang ina ay hindi ko na rin gaanong pinag-iisipan pa. Basta, makinig na lang daw ako sa kanya dahil para din daw sa akin yung kanyang mga sinasabi. Nagtataka man ay hindi na lamang ako nagtanong pa. Magmula kasi nang dumating kami sa bahay ng kanyang ina ay naging malihim na rin si Rolly. Minsan pa nga, naabutan kong seryoso silang dalawang nag-uusap. Pero tuwing papalapit na ako sa kanilang dalawa, ay tumitingin ang makahulugan sa akin yung aking binan at papasok na agad sa kanyang kwarto. Hindi na rin ako nagtanong pa kay Rolly kung ano nga ba yung pinag-uusapan nila. Dahil baka isipin pa nitong masyado na nga akong nagiging pakialamera sa buhay nilang dalawa ng kanyang ina. Ngunit kahit na ganoon, ay ramdam na ramdam ko talagang merong tinatagong sikreto sa akin yung dalawa. At lumipas nga yung mga oras noon, nakailang papalit-palit na nga ako ng pwesto sa aking higaan ay hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Maya-maya pa, bigla na lamang akong napabalikwas ng bangon nang makarinig ako ng mahihinang pag-angil ng hayop mula sa kabilang kwarto, sa kwarto ng aking binan. At napakunot noo nga ako at nagtataka dahil sa pagkakaalam ko, wala naman itong alagang hayop. Kaya't bakit meron akong naririnig na mga angil ng hayop sa kanyang kwarto? Habang lumilipas nga yung ilan pang segundo, ay parang nag-iiba na yung angil ng hayop na aking naririnig. Sa kadahilan ng parang baboy na po yun, na parang merong kinakain. Hindi ko tuloy maiwasang magtayuan yung mga balahibo ko sa aking buong katawan. At dahil nga sa curiosidad, na malaman kung ano nga bang nangyayari sa kabilang kwarto, lumabas nga ako ng aking kwarto at tinungo yung silid ng aking binan. Palakas ng palakas yung pagkabog ng dibdib ko. Habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa pintuan ng kwarto ni Nanay Loreng. Ngunit bago ko pa man mahawakan yung pinto,
ay malakas na pagkalabog yung aking narinig. Anong ginagawa mo dyan? Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa'yong huwag kang lumapit sa kwarto ni nanay? Wika pa nga ng boses. Napaigtad nga ako at napahawak sa dibdib nang marinig ko nga yung boses ni Rolly. At noong aking lingunin ay nakita kong galit na galit ito habang nagmamadaling maglakad papalapit sa akin. Kagad niya akong hinatak papunta sa silid namin. At muling tinanong kung ano nga bang ginagawa ko sa pintuan ng kwarto ng kanyang ina. Naunahan man ang kaba. Malinaw kong ipinaliwanag sa kanya kung bakit ako naroroon. Sinabi ko nga sa kanyang gusto ko lamang namang malaman kung ano nga ba yung naririnig kong ingay. Hindi ko na naituloy pa yung ibang sasabihin ko sana. Dahil inawat na nga ako ni Rolly at sinabihang wag ko na raw uulitin pang suwayin ang kanyang mga bilin. At para hindi na raw humaba yung usapan at baka mag-away pa raw kami. Kaya't upang maiwasan na rin yun ay hindi na rin ako sumagot. At noong mapansin naman ni Rolly na wala na ako sa mood para makipag-usap sa kanya ay tumahimik na rin po ito. Isang hapon, habang naglalakad ako sa daan pa uwi ng bahay, natanaw ko yung isang matandang babaeng naglalakad. Malapit na ako sa bakura ng bahay noon, kaya nagdahan-dahan na nga akong maglakad. Matalim na nakatitig sa akin yung matanda. Hanggang sa mapadako nga yung mga mata nito sa tiyahin ko. Noong tuluyan itong makalapit sa akin ay hindi na nga nito naiwasan pa ang biglang hipuin yung tiyan ko at himasin. "Ikaw, Sonia, lubayan mo yung asawa ng anak ko." Pasigaw pang wika ng aking biyanan at agarang hinila ko palayo sa babae. Nagulat naman ako sa kanyang naging reaksyon at sa kanyang biglang pagsulpot dahil hindi ko man lang napansin yung paglapit nito. Gumisi lang naman ng nakakaloko yung matandang babae at para bang takam na takam po itong nakatitig sa aking tiyan. Para bang gusto nga niyang lapirutin. Isang napakatalim na titig yung ipinukol ng biyanan ko doon sa matanda bago nga kami tuluyang pumasok sa bakura ng bahay. "Nay, bakit niyo po tinitignan ng masama yung matandang yon? Kilala niyo po ba yon?" Tanong ko pa nga sa aking biyanan nang makapasok na kami sa bahay. Hindi naman ito sinagot yung aking tanong at sa halip ay nagmamadali itong pumasok sa kanyang kwarto at mabilis na ngang nagsara ng pinto. Kinagabihan, nagising ako nang maramdaman ko ang napakatinding pananakit ng aking balakang. Ginising ko si Rolly at sinabi sa kanyang masakit yung aking tiyan. At gumagapang papunta sa aking balakang. Saktong pagbangon niya ay nakarinig nga kami ng malakas na lagabog sa gilid ng bahay. Yun bang parang merong taong tumalon mula sa bubungan? At matapos naming marinig yung malakas na kalabog, ay narinig nga namin yung mahinang huni ng wakwak. "Nay!" Gigil na wika ni Rolly at nagmamadali ng lumabas ng kwarto. Naiwan nga niyang nakaawang ng bahagya yung pintuan kaya't kitang-kita ko yung paglapit ng aking binan sa kanya. Halos balutin ako ng hilakbot sa aking buong katawan. Nang masilip ko na nakabuhaghag yung buhok ng aking binan at naninigas ito at namumula rin yung kanyang mga mata na parabang sinapian ng kung ano. Kakaiba yung kilos nito. At grabe po ito kung makatitig sa akin. Nangingitim rin yung gilid ng kanyang mata. Siguro kung hindi lang masakit yung tiyan ko noon, baka napasigaw na ako agad. Galit na nakipag-usap si Rolly sa kanyang ina. At sa garalgal na boses ay narinig kong sinabi ng aking binan na siya na raw yung bahala doon sa nilalang na nagnanais bumiktima sa akin at sa magiging apo niya.
At matapos po niyang sabihin yun ay nagmamadali na nga itong lumabas ng bahay. Samantalang si Rolly naman ay bumalik na sa loob ng kwarto. Tinanong ko siya kung ano nga ba yung pinag-uusapan nila at bakit nakakatakot yung itsura ng kanyang nanay. Aswang ba yung nanay mo? Aswang ba si Nanay Loreng? Sabihin mo sa akin. Natatakot ko pang tanong habang hawak-hawak yung aking tiyan. Hindi pa man nakasagot si Rolly sa tinanong ko ay nakarinig na kami ng magkakasunod na kalabugan sa likuran ng bahay. Nagmadali nang sumilip sa may siwang ng bintana si Rolly. Gagawin ko rin sana yon, pero mabilis akong pinigilan ni Rolly. Sinabihan niya akong wag nang sumilip pa at baka hindi ko raw kayanin yung makikita ko. Dahil nga sa kanyang sinabi ay hindi na nga ako nagpumilit pang sumilip. Pinapakinggan ko na lamang yung mga nakakapangilabot na huni at mga pag-angil sa likuran ng bahay namin. Kahit hindi ko man nakikita yung mga nangyayari noon, Sir Dan, labis-labis pa rin yung takot na aking nararamdaman. At dahil nga sa takot, ay halos hindi ko na maramdaman yung pananakit ng tiyan ko. Hindi gaya kanina na talagang ramdam na ramdam ko yung sakit. Sa paglipas ng mga sandali ay tumahimik na nga yung buong paligid. Maya-maya ay pumasok na sa loob ng bahay yung nanay ni Rolly. At nakita kong maraming bangas ang kanyang mukha. At meron ding mga galos sa kanyang braso at dire-diretso na sa kanyang kwarto. Tinanong ko pa nga si Rolly kung okay lang ba yung kanyang ina. Bakit maraming sugat sa katawan yung nanay mo? Ikaw ah, hindi mo pa sinasagot yung tanong ko kanina. Ano ba talagang nililihim ninyo ng ina mo? Wika ko pa nga po sa kanya noon. Huminga ng malalim si Rolly at nagwikang mamaya na lamang daw niya sasabihin ang lahat-lahat. Hintayin na lamang daw naming lumabas ng kwarto ang kanyang ina. At ilang minuto lang yung lumipas ay lumabas na nga rin ang kwarto si Nanay Loreng. Umupo nga ito sa mahabang upuan at tinawag kami ni Rolly. At nang makaupo na kami ay siya na nga mismo yung nagsabi sa lahat-lahat. Anya pa, kung ano man daw yung mga nakikita ko sa kanya kanina ay totoo daw yon. Isa raw siyang aswang. Dahil siya umano yung sumalo sa pagiging aswang ng kanyang asawa, imbis na si Rolly. At yung naririnig naming mga kalabugan at nakakatakot na pag-angil sa may labas ng bahay, siya daw po yon. At yung aswang na si Sonia. Yung humipo po ng aking tiyan. Kailangan niyang kalabanin daw ito para protektahan yung kanyang apo. Dahil binabalak daw ng bantog na aswang na iyon na biktimahin yung aking dinadala. Natakot ako nang malaman kung isang aswang si Nanay Loreng. Ngunit mariin niyang sinabi sa akin kailanman ay wala siyang balak na galawin ako. Sapagkat dugo daw niya yung nananalaytay sa sanggol na aking dinadala. Kaya wag umano akong matakot sa kanya at magtiwala lamang. Wag na rin akong mag-alala tungkol sa aswang na si Sonia. Dahil sinigurado daw niyang nagtanda na daw yon bago niya pa man pinaalis. Hanggat nabubuhay ako, walang pwedeng manakit sa pamilya ko. Wika pa nga po noon ni Nanay Loreng. Halos hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Kaya napatakip na lang po ako ng aking bibig. At nakinig lang sa kanyang mga kwento. Marami pang mga sekretong inamin sa akin yung aking binan. Humingi siya ng tawa dahil hindi niya naman kagustuhan yung mga nangyayari. Basta't yung importante daw ay hindi daw siya nang bibiktima ng tao. Sa paglipas nga ng ilang linggo, naging maayos naman po yung lahat. At naipanganak ko po ng maayos yung aming anak. Dito ko na rin po siguro ito tatapusin. At maraming salamat po.